Welcome back sa ating YouTube channel, and for today's vlog Black Friday ngayon dito sa Canada. At nandito kami ngayon sa Market Mall. Yan, magkikipagparilan. Maliit na mall lang to dito sa Saskatoon City, Kakalagay lang nila tong arcade na to like month ago siguro. Yan. Yan. Friendly. So mamaya at maglibot-libot tayo dito sa Saskatoon City para sa Black Friday. Kasi sila kuya, marami nang nabili. Yeah, sila kuya kasi marami nang nabili sa Walmart. Yeah, yung bagsak presyo daw. Bagsak presyo mga daw. Kailangan nila sa bahay nila kasi yung mga $90 daw, 28 na lang. Ayos to. Yan, so bago tayo pumunta sa mga store, dumaan muna kami dito sa Smitty's para kumain. Itong Smitty's matagal na tong kainan dito sa Saskatoon City. Sabi sa website 1960 pa. Since nag-open tong Smitty's na to. So bali ang makikita niyo ditong mga kumakain ay mga matatanda. Karamitan. So sakto meron dito sa loob ng Market Mall. So lunch na rin. Magla-lunch na rin kami dito bago gumala. Ano din? Ang gandahan pa kasi dito mahilig kayo sa kape. Free refill ng kape nyo. Need mo lang mag-order once. Tapos the rest, refill. Iniwan na nga nila sa amin to. Masarap yung pagkain nila, yung beef Masarap yung beef masarap. Yung butter chicken masarap, bitin lang sa rice. Tapos yung parang bread, yung naan ba tawag doon? Naan. Medyo matigas lang ng konti. Yung kinakainan namin diyan na butter chicken sa food court, dyan lang sa may labas. Yeah. Oh, very soft yun. Because bagong luto kasi ata yun, yeah. Ginagawa kaso nung kaso yun lang matagal umorder doon. Pero legit. Legit yun kasi Indian na nagpe-prepare. Indian kasi Indian. At dumating na nga yung hinihintay ng isa. So busy manood. Inihintay ko din yan. Inihintay mo rin yan. Tayo na lang. Let's try the brownies first. May microwave na yun. Tapos lagyan natin ice cream. You like Santa? Come on. Hello, Santa? Let's get here for Santa. So, yan at nandito naman tayo sa Center Mall. Saan ka pupunta? Bath and Body. Punta naman tayo ng Bath and Body Works. Mahamot siya. Yung ganyan. Kapag flavor. So, for their Black Friday, they have buy 3, tapos get 3 free. So, bibili tayo. Bawas na? Hindi, okay lang. 6. What are you looking for? So, toy. Okay. Tanggalon na si Toy. Okay. Okay, let's go. May bago.
Yan, dito naman tayo sa Best Buy. Tingnan natin kung may makuha tayo o mabili. Kapag gusto mo, boss, say, boss. Naghahanap kasi kami ng murang headphone, no? Wireless. Na kahit mawala ulit, okay lang. Palagi kasi nawawala sa amin. Ewan kung anong nangyayari ng mga namin, mga wireless earbuds namin. Alin papa, so cheap lang. So ito siguro kasi mura, $24 lang. Yan. Pwede na siguro yan. Kasi anong nangyari, yung Samsung namin nawala sa eroplano siguro. yung Apple naman nawala yung isa. Ewan, asan yung isang Apple? Na tapos yung isang skull candy namin talagang nawala. Yan, palagi kami nawawala ng ganyan. Sa ano? Ha? Kulay. At least ito madaling makain. Dime to. Ha? Kulay lang ang pinagkaiba. Pero pareho. At least. Yun na lang blue? Ayan. Sige. Kasi yung ganito namin nawala din, kulay red. Ewan kung asa na. Ito kasing isang malit ko pag naglalaro. Nakakadamay. Mura lang pati. Magkano na to? $24 lang. Oh, not bad. $24.99. $25. Ayos to dating nga 3.5 o 3.6. 3,059. Yan, at punta naman tayo sa Canadian Tire, no? So, bali wala naman talaga kami balak bumili kung ano-ano kasi ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang, ano? Para maki-as-usual lang sa Black Friday. Yan, ito. Let's go. Punta na natin ng Canadian Tire naman dito sa may Preston. Busy ako. Bago, tapos wawalain mo na naman lang. Excuse me. Dalawa kami. Palagi nawawala. Kaapat na yan. Kaapat na siguro yan namin. Ha? Oh, where should I? When? Yan, at nandito naman tayo sa Canadian Tire para bumili ng laruan. It's a gift. It's regalo yan, regalo. Pang regalo naman. This is the best time to buy. Pero ito hindi naka-sale. Our gift for Jik-Jik. It's for Jik-Jik. May gift ka pa, galing kay Santa. Oh my gosh, dati na pumipili siya. Huh? What's that? What's that? Oh, this is not glow in the dark. This one is glow in the dark. Okay. Ini-English ka ng anak mo. Open the light. Yes po, this one is for open the light. This one is for glow in the dark. Bali, hindi na kami nagtagal sa Canadian Tire kasi bumili lang kami ng laruan ni Jik-Jik yan. Gift para kay Jik-Jik. Tapos yun, at mamaya, after dito, pupunta tayo dun sa Christmas. Ano ba yun? Parade of Trees? Ano? Christmas tree. Basta may Christmas tree. Yan, basta papakita namin sa inyo. Pupunta natin ngayon. Festival of Trees. Yan, at may Elsa daw dun kasi nga itong isa nagkukulit na. Galit na. So let's go. Punta na natin yan kung saan man yan. Hindi ko din alam yung First time ata natin pumunta dito. Hindi ko rin alam yung yung lugar. I-Google map na lang namin. So let's go. Punta tayo doon.